Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, I love you too. Stick by my side even when the world is giving in. Oh, Hello po sa inyong lahat. don't you? Have a nice day. Welcome back to my channel. So, ngayon po mga lalabs, bali yung pinaka-hose po kasi ng shower is sira. So, ngayon po bago malis yung amo ko, binili niya po sa akin na palitan. Kasi nga kahapon is bumili po siya ng bago. So, ngayon po mga lalabs, samahan niyo po ako hanggang sa dulo po ng vlog natin na ito. Itatry ko na naman po kung mapapalitan ko po siya. So, ayan po mga lalabs, kung makikita nyo po, wala na po yung pinaka-hose po ng shower. Kasi nga po, bago umalis yung amo ko, tinanggal na po niya. So, ngayon po, iniwanan ni ma'am dito na yung ipapalit ko. So, ito po mga lalabs. So, ayan, ito po yung binili niya kahapon. Sabi niya, palitan ko raw po at ikabit ko ngayon. So, mga lalabs, itatry ko po. Sana nga po is maayos ko. So, 'di ba po, lahat po ng hindi ko alam gawin, nagagawa ko na dito. So ayan po mga lalabs, itatry ko na po. Bali, ito po siya. Sana nga po is may kabit ko po ng maayos. Kasi nga po is nung sira pa yung hose niya, ang mas marami po yung natatapon na tubig. Kaya sabi ko sa amo ko is bumili ng bago para palitan ko. So ayan, itatry ko na po. So, ayan po, naikabit ko na po dito. So, ayan. So, ito naman po yung ikakabit ko. Naalala niyo po mga lalabs, nung nakaraan, ako rin po yung nag-ayos ng takip ng board ng CR. Tapos nung nakaraan din naman po, habang nagluluto po ako, magpiprito ko ng isda, napundido din yung ilaw. Ako rin po yung nagpalit. Kaya nga po, sabi ko nga yung hindi ko po nagagawa sa Pinas, nagagawa ko na po dito. Buti po kung yung pagpalit po ng ilaw is yung bilog lang po na bumbilya. Mas madali po siya. Kaysa po doon sa ikinabit ko po sa, sa kusina. First time ko pong magkabit ng ganong ilaw. Buti naman po naayos ko. So ngayon na naman po, ito na naman. So, di ba po? Yung nakaka-proud po ba na yung mga gawaing hindi mo nagagawa sa Pinas, nagagawa natin dito. Kasi nga po is wala naman tayong ibang aasahan. Lalo na't wala yung amo natin. Kaya habang tayo yung naiwan sa bahay nila, so tayo po yung gagawa. Basta kaya din lang naman natin. Wala naman pong masama na itry po natin. Sa panahon po natin kasi ngayon is yung mga nagagawa ng lalaki, kaya na rin pong gawin ng mga babae sa ngayon. Wala na pong imposible para po sa pamilya. Di ba nga is gagawin natin ang lahat para sa pamilya natin. May buhay po, may pag-asa, kaya wag po tayong mawawalan po ng pag-asa. So, habang nandito tayo sa ibang bansa, focus lang tayo sa trabaho natin kahit nai-stress tayo sa pagod, ang isipin natin,
pag natapos yung buwan, may pera tayo na mahahawakan at makakapadala po tayo sa mahal natin sa buhay. So, ayan po mga lalabs, ikakabit ko na po ito. Higpitan po natin para po yung pag inom po natin yung hindi po magtagas yung tubig. So, ayan po. Ayan, naigpitan ko na. So, ayan po mga lalabs, i-try natin kung okay na po siya. I-on natin tong tubig. So, ayan. Wala na po siyang tagas. Oh my God! Okay na po siya. So, diba po? Nakakaya rin natin na yung mga gawain ganito. Nakakatuwa po eh. So, ayan. I-try pa rin po natin kung tingnan natin kung wala ng tubig na magtatagas po. So, ayan, wala na po talaga. Okay na po siya. So, ayan, bali okay na po siya. Nagawa ko na naman yung isang parang challenge po sa akin. Challenge po kasi nga po is yung hindi ko alam. Nagagawan ko din ng paraan. So, ayan po. Hanggang dito na lang po muna yung vlog natin ngayon. I hope po na nagustuhan nyo po yung na-share ko na naman. So, ayan po sa mga hindi pa po nagsusubscribe. Pasuyo na lang po, pasubscribe po ng munting channel ko. At pakiclick na rin po yung notification bell para po updated po kayo sa mga panibagong vlog po na i-upload ko. So, ayun po mga lalab, salamat po sa inyo. Sana po huwag kayong magsawa na manood po sa mga vlogs ko. So, ayan po. Salamat po sa inyo. God bless. Bye-bye.